Ang inyong lingkod, si Ma'am Linda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating misyon to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Dahil sa CMD Bicol, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. So, dito muna tayo sa announcement. Magkakaroon, may schedule na free health consultation ay gagawin po dyan sa CMD Center in Labo. CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital, ngayong May 23. May 23, opo, 9 a.m. to 12 noon. Take advantage po ang mga taga-Labo at malalapit na bayan dyan sa Labo. Ayan. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. And of course, meron din tayong, by the way, sa mga taga-Daet at malalapit na bayan dyan sa Daet, avail your free health consultation at CMD Center in Daet sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, malapit sa Jusel's Garden. O, tatimingan nyo lang ng mga 9 a.m. to 11, ganyan. O, dapat na nandun na kayo. And of course, pagkahapon naman, mga 1:30 to 3:30. Ganon ha? Mga taga-Daet, continuous po ang free health consultation nyo dyan. Basta dapat alam nyo lang yung timing, paano kayo, anong oras kayo dapat pupunta. And syempre, meron din tayo dito sa Albay. Mga taga-Legazpi, yung malalapit po dito sa atin. Oo, ayan, meron tayo, magkasabay-sabay po yan. ZMD Center in Legazpi, free health consultation on May 30. May 30, ZMD Center in Legazpi, in Bakakay, Albay, at Ligao City. Mark your calendar, May 30. Opo, 9 a.m. to 4 p.m. Sa mga listeners natin, kung may mga alibawa, may mga kakilala kayo na may mga health problems, tulungan natin. Kwentuhan nyo to avail the free health consultation. Dahil sayang po yung opportunity na ma-restore yung kanilang mga kalusugan. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Also, upcoming event ng iyong lingkod. Iikot tayo dyan, Camarines Norte. Harap ako sa inyo dahil sa gagawin natin, mission to help restore the health of people. Meron tayong gagawin na free health orientation with free health consultation. June, pagdating ng June June 12, andyan ako sa Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. June 13, Jusel's Garden in Daet, Camarines Norte. Health and Wellness Caravan po yan. 9:30 a.m. and the following day, 9:30 a.m. din, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Hello kay Ma'am Asuncion Liana Resas. Okay? At syempre, ito yung inaabangan din natin, mga taga-Legazpi, yung mga dito sa akin, sa area. Yung gagawin natin na Health and Wellness Caravan with Zumba. Kailan yan? June 6. June 6, opo, LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo mag-attend dito? Basta itong June 6 sa Legazpi,
June 13 sa Daet and June 14 sa Labo, may registration tayo niyan. Kasi yung venue natin, may babayaran tayo at may freelance na po. Opo, bili lang ng isang 30 ml. 30 ml CMD retail price, freelance na po. At kayo po yung pwedeng mag-avail ng ibababa nating promo. Opo, etong promo na to na ginagawa lang talaga twice a year. Mid-year at saka year-end. Opo. Magti 3+1 ang 65 ml CMD CBF, magti 3+1 din po yan at yung ating CR juice. Kaya kung ako sa inyo, mag-ready kayo ng pambili nyo ng 3+1. Okay? So, yan muna yung ating mga announcement. Ulitin ko lang sa inyong lahat. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating products from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Okay? So, for the meantime, muna isang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating mga produkto. Pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD office ngayon dahil check up ulit siya. Ang ganda po ng kanyang resulta sa paggamit niya ng ating product. Kaya hingan natin ng magandang kwento para maka-inspire man siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Madam, pangalan po at edad, taga saan kayo? Ako po si Bibilin Gravito, 36 years old, taga Albay po. Ma'am, nang napunta ka dito, ano ba yung health problem mo? May gallstone po ako. Ilang taon na ba yung gallstone mo na yun? Ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba nagpapa-hospital na or what? Matagal na po, mga years na po. Kaso balik-balik po ako sa ospital. Kino-confine ka? Na di-discharge man po kailangan. Pag makulog lang po, kaya talaga sa tulag. Tagalog lang, ma'am. Okay, masakit po sa tiyan. Hindi po siya naalis ang sakit. Tapos pasok po ako sa ospital. Mga ilang beses ka nang pinasok ng ospital? Halos po ang 2 beses sa isang linggo. Oh, grabe. Di, ang dami mo na nagasto sa ospital. Opo. Mga magkano? Hindi ko na po bilang sa mga gamot po. Okay, so, nang napunta ka dito sa CMD Office Legazpi, so, nirecommend sa'yo paano matanggal yung gallstone mo. Diba? Ano yung ginawa? Anong nirecommend sa'yo dito? Yung ito pong CMD, tapos ito pong CRJ. Opo. So, yun ang ininom mo. Ilang araw mo yun na ginawa at bago lumabas yung gallstones? 6 na araw po. 6 na araw. Opo. Hinahalo ko po sa apple juice ang CMD. Tapos po, nung 6 na araw na, sa tubig na lang po hinalo yung CMD. Tapos po, pag gabing 6 o'clock, yun na po yan. Sa tubig na lang, tapos pag 10 p.m. po, yun ang olive oil na may lemon juice. Kinabukasan po, yun na yung pag CR ko. Lumabas na yung mga bato. Marami ba? Opo, talagang sobrang marami. So, imagine 6 days lang, 7 days na ilabas mo na. Oo. Ngayon, mayroon pa ba ikang nararamdaman na pain? Wala na po. Yung sakit ng tiyan, wala na po talaga. Simula nung linabas ko po yung Kailan niya na ilabas? Nung March na po. Ngayon, March. Opo, nagsimula po kasi ako mag-CMD last February, mga end of February. Pero aside nung gallstone mo, may iba ka pang health problems na natulungan? Yun sa ko po, sa heart, sabi ni Doc, okay na po, nag-normal na kasi dati may ang puso ko. May hindi normal. Tapos sa pagtulog, kulang daw ang tulog ko. Ngayon, okay na po. Normal na. Mas maraming nag-normal kaysa dati.
So, ang ganda nang nangyari sa iyo, ma'am. Pero yan, sa nangyari sa iyo, dapat kahit healthy ka na ngayon, kailangang ituloy mo pa rin kasi kailangan ng katawan natin. Ma'am, anong magandang message na maibibigay mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? So, try nila yung CMD kasi maganda talaga sa katawan. Tsaka yung mga health problem talagang natutulungan. Oo, sa family, may ibang health problems na natulungan. Yung asawa ko po, nag-CMD din siya. Tapos nag-CRJ kasi mahina yung, hindi siya nakaka-CR. Oo, kumusta ngayon? Okay na po siya ngayon. Okay na, normal na po siya ngayon. Kayong dalawa lang o wala na Yung dalawa ko pong anak, nag-CBF po, yun lang. CBF. CMD? Hindi po, ayaw po nila. Yun na po, kasi iinumin na lang, hindi na alo-alo sa tubig. Oo. Mas madali po yung inumin kaysa yung sa CMD. Ma'am, pangalan ulit, taga saan? Ako po si Bibilin Gravito, taga Albay, 36 years old. Ayan, maraming salamat po. Oo, akalain niyo po yun na kung paano siya natulungan ng ating Prada. Kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya naman ay ulit-ulit tayo na nag-invite sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating mga produkto. CMD, CBF, we have our cell bio juice, we have our CR juice, pang detox, we have our peptide. Opo, depende sa health problems at depende po sa edad kung anong i-recommend. So visit CMD Center, avail our services, yung health analyzer kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po, okay? So, kaya pa ng ating oras, wait lang ha, 39. Oo, eto ngayon, isa uling kwento ng kagalingan, paano nakatulong ang ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, may bisita ako dito sa aking CMD office, Legazpi. Nagulat ako, hindi ko talaga siya nakilala kasi bumata at gumanda, sumigla yung katawan niya at kuminis. Oo, ano yung naging sekreto? Kasi naalala ko nung matagal na, 9 years ago, nag-testimony siya na grabe yung problema, paiyak-iyak pa nga dahil doon sa asawa niya na akala niya wala ng pag-asa. Grabe yung pinagdaanan na nagkaroon ng tubig sa baga, marami ng pinagdaanan at siya na nga daw yung nagtatrabaho sa UMA. Pero ngayon eto bumili uli ng volume ng CMD. Hindi ko nakilala kasi bumata. Yun na nga, gumanda, kuminis, masigla. Siya si Ma'am Delia Mangampo. Yung dati na po na napakinggan natin na testimony. O nagulat ako sa iyo, ma'am. Kaya ano yung sekreto ngayon? Ba't parang blooming ka talaga? Oo. Ayan, anong ginagawa nyo sa buhay nyo araw-araw nung nakilala mo yung ating CMD? Nung nakilala ko ang CMD, nagsimula na kaming bumili at saka araw-araw kaming umiinom ng CMD, pati ang asawa ko. Kaya ngayon na dahil sa paggamit namin ng produkto ng HCI, maraming nagugulat sa amin kasi lalo na yung asawa ko dati sakitin pero ngayon hindi na. Pag nakikita siya ng dati niya makikilala, nagugulat kasi bakit imbis na patanda ngayon bumata? Kasi dahil nga sa iniinom namin na CMD. Oo, pero yan talaga blooming na blooming ka. Oo, yan pala ang sekreto sa mga listeners natin. Pag nagtitake kayo ng CMD talaga, nare-restore yung health natin. At totoo yun, na pwede mong maramdaman yung 15 years younger, kaya masigla ka ngayon. Hindi ko ma-imagine yun, yung iniiyak mo na, yung ikaw na yung nagtatrabaho sa UMA. Nag-aararo ka ba nun? Nagagawa ng sa buwagan.
Oo. So, ano ng punla, ma'am? Oo. 4 na sakong punla ng palay. Ako Ikaw gumagawa nun? Opo, alos umiiyak ako doon sa Tapos minsan nga, yung nagaparaspas baga, ma'am. Ang gawa ko noon, para hindi ako makilala, nagasuot ako ng panlalaking pantalon, naka-jacket, kaya para hindi ako makilala ng mga kakilala ng asawa ko kasi nahiya nga ako kasi ako ang gumagawa ng gawain ng asawa ko noon. May sakit. No, oo nga ma'am, dahil may sakit. Kaya minsan may lumapit sa akin, sabi, tinawag ako, Padi. Padi, ano na yan? Yan. Yung mataas na baga ang araw, nandyan ka pa. Tapos, nung tumingin ako, nagulat kasi hindi naman si Padi niya, ako ang gumagawa nga noon. Yan na baliktad ngayon. Ay, nag-ano ka pa rin sa uma ngayon? Hindi na, pati yung asawa ko hindi na. Pinapatrabaho na lang namin. Nag-ano na lang siya, nagapasada paggabi, tapos pag minsan may nagapamasahe, nagahilot. May mga masakit sa katawan, tapos yung may mga pilay, yun ang trabaho ng asawa ko. So, iyan, napakagandang pangyayari. Kaya ako natuwa ako talaga na nakita kita ngayon. Sobrang masigla ka talaga. Ayan ang nagagawa ng ating CMD. Madam, pangalan mo uli? Delia Mangampo. Nagiging masigla ang katawan kapag gumagamit ng CMD. Kaya yung mga kabarangay ko, mga kapit barangay, Saan yan? punta kayo sa amin sa Purok Uno, Gabawan, Daraga, Albay. Laging mayroon akong stock ng CMD. Maraming mainggit sa'yo niyan dahil gumanda ka lalo. Ayan. Higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos na binibigyan kami ng talino para piliin ang produktong ito na CMD. Ayan, salamat po, ma'am. Ayan na, sa mga listeners natin, ulit-ulit nating binabanggit, anuman po ang iyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello sa aking BFF, Medi Fowler. Kumusta na, BFF? Ito ang iyong, sana magkita-kita tayo uli, ha? Okay, so yan. Sa mga listeners natin, kung may mga tanong when it comes to health, eto uli yung aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. At ulitin ko ha, free health consultation dito sa CMD Centers. Dito sa Legazpi City, mark your calendar, May 30. Opo, 9 a.m. to 4 p.m. ZMD Center in Legazpi City, sa Bakakay Albay at sa Ligao City. Take advantage. And ulitin ko lang, yung upcoming event natin comes June 6. June 6, ang June 6 natin, that is Health and Wellness Caravan with Zumba. 4th floor, LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Yung lahat mag-a-attend dyan. Pwede kayo mag-avail ng promo na ibababa natin. Okay? So, dito na tayo sa ating mga announcement. Okay. Sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center, 5391, 2nd floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore. Delia Epsor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilen, Bathan. Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan. Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan. Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan. Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Josel's Garden. Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, Infront Tugus. Elementary School sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan. Kapalonga Doctors Generic Pharmacy. Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan. San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy,
in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batu Balane. Julito Limpot, Purok 6, Larap. Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion. Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Sarusan Transient House. Purok 2, Lagon. Sa dry goods section, malapit sa Three Sisters, Carendaria. Margel's Pharmacy, Mercedes Camarines Norte. And of course, sa Camarines Sur, hanapin lang si MD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa area ng Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, at may Nab Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosarina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin niyo po CMD Center at second floor. Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, nasa taas ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate. Sa area ng Sorsogon, hanapin lang Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacol District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balagu, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apoli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, sa Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belian, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Liamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Maria Jocelyn Mandria, Villahermosa, Daraga, Albay. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. So first, Rico Balbay. Mr. Raymond Des, 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Meron din siya sa CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa second district ko, Balbay, of course, yung aking center, CMD Stock Center, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store,
purok 2 eat bakma nito. Mr. Toy Dahak, purok 3 eat bakma nito. Ma'am Nalita Bibal, purok 2 San Francisco, Santo Domingo Albay. Okay. Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga Albay, Teresita Red, Liguan Rapo-Rapo, Susana Liabanes, Kidako Daraga Albay, Joy de Silbulos, Purok 1 Kawayan, Nito Albay, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia Daraga Albay, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi, Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Emily Lisay, Zone 1, Anislag Daraga Albay, in front Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Saunya Pereña, Purok 4, Common, Kamalig, Albay. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanuan East, Legazpi. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City. Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw Libon, Sardeñas Store beside LBC Ginubatan, Asuncion Liena Rezas Store, Inamnan Grande, Ginubatan, Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office sa ground floor, Kililan Biling, San Jose Street, Now, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado Villar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hilary Haldes, Home 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napod, Ginubatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkirohan, Legazpi City. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamaoyan, Legazpi City. Sa Gire, Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. But of course, still, kailangan pa po natin ng mga dagdag na mga retailer. Opo, kung kayo mga sari-sari store sa inyong mga barangay, opo, pwede kayo maging mga retailer ng ating produkto o kaya kayo mga drugstore. Apply to us, connect to us. Oo, hindi namin kayo kayang puntahan lahat. Kayo na po ang pumunta sa amin. But of course, tuloy-tuloy po kami sa aming mission to help restore the health of people. With our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Opo, sa mga areas na walang mga center na katulad namin, we ship our products nationwide via LBC or JNT. Opo, oo, para door-to-door na po yan. I-deliver po yan sa inyo. Okay? So, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakaisa inyo ang malaking discount basta kayo po ay member dito sa amin. Tried and tested ang ating mga produkto. So, ayan, nabos yung ating oras. Iwan ko na lang uli yung aking text hotline ni 0939-9040717. 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call. Dahil si Nurse Erlaman po ang tagasagot natin sa CMDB call. So ako uli ang iyong lingkod, si Ma'am Milindawi. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyo.